Hello guys, welcome back sa panibagong video. Sorry guys kung wala tong boses kasi guys maingay. So naglagay na lang guys ako nitong ako na lang mismo yun naglagay ng sound. Pakinig yung ako guys. Hindi lang ako makapagsalita ng nasigaw kasi guys gabi na. Hindi ko nga agad guys naayos kanina kasi guys nakalimutan ko. So enjoy this game na lang guys, at sorry po talaga kung wala po itong sound. So enjoy!
Guys, naisip ko na magtago din sa truck dun sa dati kong plano. Pero naunahan ako. So, di ko na tinuloy guys kasi um grabe naman, kakainit naman kung intimate talaga. Grabe, napakatsaga nun. At yun, nakachempo siya. Sorry guys kung hindi ako matyaga ha. Tapos, babalik na lang. Yun guys yung zone, no? Malapit yung circuit, malapit na. So, ang ginagawa ko na dito, ayan, pilipat-lipat na lang ng baril. Tapos, ginawa ko na lang sa huli. Umalis ako. Tapos, pumunta ako dun sa parang building doon. At may technique ako na ipapakita sa inyo. Sige, mamaya na lang guys sasabihin. Guys, dito, naisipan ko na, sige, dito na lang, yan, may kalaban, yan. But, guys, hindi pala, hindi ata tubot, siya eh, naglilin. Dito guys, inisip ko, bakit yung isa nakapasok sa bubong? Yun pala, imposible naman talaga makapasok sa bubong. Nag-cheat lang si Kuya So. Ang dami kong try na sinubukan. Pero guys, di talaga tumakas. Nag-juice na ako, sports drink, para umakit yan. Pero walang saysay. Wala na nangyari. Di abot, diba? So, ang ginawa ko na lang, nag-isip ako ng tinignan ko. Tapos, ito nga pala yung pinagbabawal na technique sa Ross. Pero pwede nyo itong din gawin. Kailangan, hindi nila alam na andun kayo. Kasi pag alam na nila, pag nakita na nila, ikaw, patayin mo na agad. Para di na nila, balikan ikaw, patayin. Yun yung pagkakamali ko guys na nagawa eh. Yun pinagbabawal na technique. Diyan guys, yan lang yung ginawa ko. Inantay ko, tapos yun lang. Yan guys, dyan sa part na yan, may kalaban diba? Dyan ako nagkamali. Yan guys, hindi ko agad siya pinatay. Nakalimutan ko guys mag-reload. Nakatakas. Dapat guys, hinabol ko pala para yan, babalikan niya ako dyan. Kaya dyan ako napatay.
Ayan guys, napakatsaga ko, di ba? Tawan nyo guys, mangyayari. Apart. Di ba? Alam na niya, so binalikan niya ako. Kaya, yun, binalikan niya at pinatay. Di ba? Kaya pala, dapat, diniretso ko na. Kaya, yun yung nangyayari, ha? Sige guys, dito lang magtatapos ang video. Peace.